Hi guys, good morning. Ayan, welcome to Kusina ni Iwolski. Ayan. So for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung tawag ba dito? Yung tortang talong with a twist. Ayan. Actually, hindi dapat ako magluluto si Mrs. Pero dahil busy nga si Mrs. Ayun, andito si Mr. to the rescue. Ayan, gusto kong ipakita at i-share sa inyo yung tortang talong niya with a twist. Sana yung iniisip ko tama dun sa iniisip niyang gawin. Ayan guys, so please watch this video. Kung naghahanap kayo ng medyo tortang talong with a twist, ayan, sana may matutunan kayo dito. So see you later guys. Bye-bye! Ayan guys, so we have now the ingredients para sa ating tortang talong. So we have, ayan, meron tayong sibuyas, tapos yung sibulieno, ang tawag namin dyan. Tapos syempre, meron tayong isda, ito, yung century tuna, ayan, shout out naman dyan sa century tuna. Ayan, tapos tinanggal natin syempre yung sabaw, ayan, tsaka syempre meron tayong itlog. Tapos yung talong, ayan, ayun yung bago natin siya nilaga. Tapos eto na siya ngayon, no? So nalaga na natin siya. Pero basically nung nasa probinsya ako, iniihaw namin. Tapos ayun, kasi mas masarap daw pag ihaw, pero since wala naman tayo sa probinsya, ayun, kaya ihaw, na lang siya, laga na lang siya. Ayan. So basically, yan yung ating mga main ingredients. Siyempre cooking oil, hindi dapat mawala cooking oil kasi paano natin siya mapiprito, di ba? So basically guys, ito yung ating mga main ingredients. So how to do it? Ayan, please watch it at i-share ko sa inyo kung paano. Okay? Ayan guys, so basically, hiwain natin yung ating ito yung sabaw ng century tuna natin. So iwalay na natin siya. Lagyan natin siya sa gilid kasi baka matapon pa. So kanina napakita ko na sa inyo itong sibulino, tawag natin dito. So nahiwa ko na rin siya, no? Nahiwa na natin siya. So ilalahalo natin siya sa ating tortang talong. Tapos syempre meron din tayong tawag dito sibuyas. Ayan. Actually yung sibulino, pwede na siya, no? Pwede na natin siyang gamitin at kahit hindi na tayo maglagay ng sibuyas. Pero para magkaroon lang talaga ng perfect blend of taste yung ating lulutuin. So magdadagdag tayo ng tawag dito, sibuyas. Ayan. So yung sibuyas naman, since meron na tayong sibulieno na nahiwa, so pwede lang ganito na lang ng hiwa niyan. Pero depende pa rin sa preferred. Depende pa rin guys sa preferred na hiwa ninyo kung paano, no? So basically ganyan na siya. Ayan. So ganyan siya simple. Tapos syempre, meron na tayong syempre ito yung ating main ingredients. Yung main ingredients natin yung ating itlog. Yung itlog natin, syempre, kinakailangan natin siyang scramble. Ayan. Scramble natin ang egg na to. So, siguro mga dalawa. Tapos, syempre, natin siya. Tawag dito, haluin natin siya. Haluin ng mahaluin. Ayan. Batihin. Ayan. Sige, ayan ha. Pinabati na natin siya guys. Ayan. So, naduduro na siya. So, ganoon na tamang pagbati ng itlog. Tingin ko kulang, dagdagan natin siya ng isa pa, para tatlo. Ayan, so syempre pala dapat hindi mawala ang ating salt. Ayan, dapat hindi mawala ang ating salt kasi yung salt natin ang magbibigay ng lasa, diba? So yung naman guys, yung pagka-salty niya depende na sa inyo kung ano yung prepared nyo na alat, no? Depende na sa inyo yung kung gaano kaalat or katabang yung gusto niyo. So basically ganyan lang siya. Tikman natin para sure tayo hindi masyadong maalat. Kulang pa nga eh. So yun, depende na yun sa preference nyo. Preference nyo pala. Kung gusto yung maalat or matamis, ayun nga, kulang sinasabi ko, no? So, scramble lang natin. Ayan, batiin lang natin ang batiin. Tapos, so yun guys, pag okay na siya, maalat. Pero sa akin, mataas kasi yung panlasa ko. Pero sana magustuhan yung mga kasama ko. Tapos, ilagay na natin guys ang ating century tuna. So, ihalo natin siya dito. So, ang
ating century tuna. Kasi usually guys, di ba, hanggang sa mga naman dyan, nanonood, usually kapag tawag dito, yung tortang talong tayo, usually itlog lang, di ba, tsaka talong, yun lang, di ba. Pero since gusto natin siyang bigyan ng twist, ayan, kaya maglalagay tayo ng century tuna, ayan guys. Tapos ang gusto ko kasi mangyari guys, ilalagay na natin yung sibuyas. Kasi gusto ko medyo meron yung mga kakain nito, medyo malalasahan nila yung pagkahilaw. Alam niyo yon, yung pagka-fresh ng ating onion. Ayan. Tsaka syempre ilagay natin ang sibulyeno. Ayan, i-mix natin siya together. Ayan. I-mix lang naman ito guys together. Ayan, tapos syempre, tapos na. Tapos syempre, ilalagay mo na ang tortang talong. Ayan. So, gaganito mo na siya guys, it's very simple menu. It's very simple menu. Recipe, sorry. It's very simple recipe, ayan. Tapos syempre, pag prito mo natin ito, depende na sa inyo later kung dadamihan nyo masyado ng ang tawag dito, ng halo niya, di ba? Katulad ng mga isda. Ayan, yung century tuna. So, depende na yan sa inyo, guys. Ayan. So, ang sarap nito. Baka makalimutan nila ang sarili nila sa mga kakain nito. So, mamaya, guys, i-share ko ulit sa inyo kung paano siya ito-fry para meron kayong full idea sa pag-prepare ng ating tortang talong with a twist. Ayan. So, see you later, guys. Pagpipritosin na natin siya, ha? See you later. Bye-bye, bye-bye. Ayan, guys. So, magluluto na tayo. Lulutuin na natin ang ating tortang talong. Ayan. So, basically, lalagyan na natin siya sa fry. Tapos, bawasin natin. So, bumili na ako ng cooking oil sa labas. Tulog siya. Walang pala ako. Siyempre, ilalagay na natin ang ating tortang talong. So, lalagyan mo natin sa plate yung ating tortang talong para malagyan natin siya ng isda. Parang sumama na lahat sa So, basically, nilagay din natin siya sa para hindi masyadong masunog, no? So, dito guys, ilalagay nyo muna sa plato. Tapos, saka nyo itutulak papunta sa kawali. Para hindi nadudurog yung ating para hindi nadudurog yung ating talong. Actually, madali lang itong maluto, guys. Kasi nga itlog lang naman. Then, prepare na natin yung sunod. Ayan. Sana malakas yung boses ko dyan, no? Sana naririnig yung boses ni host. Ayan. Prepare na natin yung isa habang nasa kawali pa yung isa nating tortang talong. Siyempre, huwag kalimutang baligtad yun. Madali naman ito guys maluto. Madali lang naman siyang maluto guys. Kasi luto na yung ating tortang talong, diba? Luto na yung ating talong. Tapos yung actually, ang niluluto na lang natin dito yung onion. Saka yung yung itlog. So, ganito lang guys, madali ang pagluto ng ating
tortang talong. Siyempre, prepare nyo na ang lalong nato. Ayoko lang prito guys, yung nagpuputok-putok. Ayoko lang nagpuputok-putok. Ay! Putok pa siya. Ayan, gusto na siguro guys ito. Mga tunog. Kunin natin. Ayan, ito na. Ayan, one down guys. One down. Siyempre, release natin yung release natin yung kawali para hindi may wala ng sunog. Anong bawasan ito? Ayan, sundan natin yung hindi natin tinahin. Ayan, yung tuna at saka sibuyas bawang. Sibuyas. Medyo umitim guys yung langis natin. Ganun talaga normal. So ayan guys, so I hope na may natutunan kayo for today's video sa kusina ni Iwolski. Ayan, so ito na yung ating finished product. Ayan, yung ating tortang talong. Ayan, tapos yung iba ay nakasalang pa. Ayan, tapos isasalang pa natin yung iba. Ayan guys. Ayan, so I hope na na-enjoy nyo yung ating cooking time for today. So kung meron kayong mga tanong dyan, please comment down below para masagot natin siya. Ayan, shout out to Ate Mitch Cooking TV. Ayan yung aking inspiration sa pagluluto ko sa vlog na to. Ayan, so stay safe guys and eat well and be healthy always. Okay, see you on my next video. Bye bye.